metros, baba na kayo. Saan tayo punta? Sky Tower, version of New Zealand's Taipei 101 and Burj Khalifa in Dubai. So, ito yung sila dito. New Zealand, Sky sa Tower. Sa Burj Khalifa, Dubai. Dubai, sa Taiwan, Taipei 101. Magugustuhan na Jess ito, art. Ayan, ganyan ang gawin natin, oh. May ganyan sa Cebu, di ba? Nag-ganyan kami sa Cebu. Hindi sa Manila, sa ano? Sa Crown Regency. Oh, ayan, di ba? Yes, Crown Regency. Sa Puente Osmeña, sa Cebu. Ganyan. The Crown Regency. May zipline ba yun? Zipline? May natawid zip na kabilang yes, building? Yes, kabilang building. Sky jump, 192 meters. Mababa, 192 meters, ma. Kayang-kaya mo. Ha? Nagbago na yun. Ma, kaya mo yan, 192 meters. Di ba mababa lang 192 meters? Mababa lang yun. Kaya kasi marami pa ng tali. Pag naputol yung isa, ma, meron pa yung extra. Noong 1997 siya tinayo. Ito ay 328 meters high yung tall. So pipila na po ang mga malakas ng loob. Over 500,000 guests visit the Sky Tower every year. Si JC. Sabi dito, ang pagtalon, 192 meters yung pababa. Ping, tatalong kayo dyan. Yung tali na ginagamit since 1998 pa yun. Ibig sabihin, mag-ato na. 192 meters ang yung bungee. Can you please go there? On that side, please? That side. You don't have to worry about the circle. We'll see you. Ah, okay. Ah, okay. So, I thought you worry about the circle. Ah, okay. Kabahan na po, hanggang onatik. Paghuling araw mo na to ngayon, ha? Jax? Uy, hindi naman. Natalong ka pa? Ha? Titignan ko muna doon kung ano, kaya ko. Let's go, guys. Let's go, buddy. Let's go, buddy. Ibigay dito, Pingo! Ganyan tatalon mo! Oh, katawa to. Natakot ka? Natakot ako. Uy! May telescope! Jay! Rico! Go! Talon! Talon na! Dapat, Jay! Brave girl! Hindi na mabasag. Paano ko nabasag? It's as strong as upon the force you are standing on. Oh, iniwala ka sa mga binabasa mo. Gax, talong ka nga. Dali na. May insurance yan. Yayaman yung anak mo pag nabasag yan. Okay, si Big Ben, mababa. 96 Sydney Tower, Eiffel Tower, 324 Sky Tower, 328. So, mas mataas pa siya sa Eiffel Tower. Nakapunta lang ako doon sa CN Tower. Empire Building, mataas. Hindi pa tayo naman. So, of course, syempre. I went here. Diyan ka pumunta, CN Tower, ha? I went here. Sa Toronto. I went here. Saka sa Japan. Diyan na tayo, nakapunta na tayo. 634, pero pinakamataas si Burj. Nakapunta na tayo dito. Ito, pumunta tayo sa Dubai. Yeah, I know. Gax, dito tayo pumunta. Sa Burj Khalifa. Next. Tell it. Hey,
Yeah, yeah, exit mo na, exit. How many, how many? And then you guys have to just wait. See you guys later. Ma'am, where are you going? On the way to 60 floor. We're going to the 68th floor. Yep, so that is called Sky Deck. Sky Deck is 220 feet, 222 meters tall and 722 feet. Wow! Eh, pwede lumabas? Kahit walang tali? It's a nice. Oh. Ganto siya. Nawala na pala yung ano mo eh? Pass. Huh? Pass. Gox! Gox, tingnan mo! Gox! Psst! Gox, halika! Gox! Ano sa building, may ginagawa! Ano, saan? Yeah, saan na yung building, eh? Kita mo? Uwe! Promise rin, may nakahiga yun. May nakahiga? Huwag mo tatanggalin yun. May nakahiga na. Ayaw nga. May nakahiga, di ba? May nakahiga na. Saan, eh? Okay, Mac, may nakahiga. Sabi mo, may nakahiga kay Mac. Huwag mo sa building na yun, eh. No? Sa building ay, na yun. Ay, may nakahiga nga. Oh. May nakahiga, pero lalaki. Kumanya ka lang, kaya kinakausap ko ako, tapos sabi ko, this is Esparza! Not many people know why the Sky Tower changes its color, but I do. When I look out my window, it's red. I know it's for me and all the other kids. At Pure Kids, when it's pink, it's for my people with cancer. When it's blue, they support the blues. When it's red and green, it's for Christmas. I got to help Santa turn on the lights. So when I see the Sky Tower, I think about all the people they help. Eva, age, Starship, March 26B. Basta kaming mag-sky, anong tawag dito? Sky Tower. And house experience. It's nice, grabe yung view. Pero nakakaano rin eh, pag hindi ka ano sa heights. O may fear of heights ka. Nakakaba. Kasi may ano eh, may glass floor. Overall, you highly recommendable. Bisitahin mo din. Tama? Bukas, babalik si Mix. Tatalon siya sa bungee. Abangan nyo. Abangan nyo kung sino yung tatalon sa bungee jumping. Hindi mo kaya yung bungee. So, you're saying, kaya na niya mag-dunk, hindi pa siya marunong mag-layup. Yun. Diba? Tsaka hindi nag-layup, diretso dunk. Kaya badge ako pag ikaw din. Oh, challenge, ha? Parang gusto ko nga eh. Bakaran, all in daw. Eh, kaya, bawal ka doon. Sino to? 18 below, bawal. Ano ba to? Bawal doon.
Ako, to be honest, mahalaga rin yung role ng isang Mark Pingree. Uy, kaya naman eh. Huwag mo na ako pagbayari. Ay! Nabigyan na kita allowance ah! Iba yun! Yung darating na drop, sino yung kilala natin? At may sasasuggest tayo sa mga teams na pwede nilang kunin. Ah, tama. Okay. Based on your knowledge of that player. I highly recommend si J-Mar Gimpayan. Parang mini Abuebo siya eh. Undersize siya pero lalaban sa rebound. Correct? Medyo payat pero lumilipad. Payat pero lumilipad. Parang tayo, parang lumipad ng parang agila pag bumabagsak parang tuyong dahon. I highly recommend din si Richard Belches saka si Kit Jimenez kasi syempre connected na tayo sa Mavs eh. Okay, ikaw tinitrain mo yung Richard Belches. Oh. Yes. Sa mga teams sa PBA pwede niyo kunin si sino? Si King Samindo. Eh ganun ay yung matigas yan. Oh, King na yan eh. Samindo pa. Ako nakuha na rin sa iyo nakaupo. Ako, of course I'll always be biased ha. Syempre iba din yung mga galing Cebu eh. Oh, tama. I'll mention a few, Shane Minina, Dale Roncal, JB Matilia, and one of the MVP doon, si Shaq Imperial, and there are other guys na magaling din from the Cebu, Cebu City mismo. So highly recommended. Yeah, of course. If given the chance, give them an opportunity. Saka mga taga Cebu, lalaban niya. Laban niya. Rivero. Oh, Richie Rivero. Magaling yun. Babantayan natin yan. I think nasa top 10 yan si Richie Rivero. Sino kayong mga top 3 ngayon? Meron taga New Zealand daw. Kenneth Tapen. Dapat kasama siya sa laban niya eh. Pat Madenberg na? Top 3 mo ngayon. Hindi, taga lang. Tanungin muna natin yung... Ikaw, meron ka ba sa drafting na yung recommend? Ha? Wala ako gaanong kilala eh. Archie Concepcion ako. Ano ka? Ay, ay recommend mo yan? Yes. Mokom, Nokom. Parang oh, galing yun. Nokom. Yes. Di ba, Jay? From Mapua ba, Jay? Mapua. Yeah, Nokom. Galing yun, bro. Sinokom. Anong masasabi mo sa Richard Belches? Anong mabibigay ng bata? Masipag siya. Rebounder siya. Umi-score din. Well, marami pa siyang kailangan matutunan. Dahil tinitrain ko rin siya eh. Kailangan niya pang siguro dahil sa height niya, kailangan niya pa muna magpalaki pa ng katawan. Ano magiging position niya sa PBA? 4. Okay. Parang ako yun. Pwede siya maging wing, magiging siya. Kung may improve niya yung shooting niya sa labas, magiging 3, laking bagay yun. Kaya nga, sinasabi natin lagi, kay Poy, nasa kanya na lahat. Pero kailangan niya muna may improve yun shooting niya. Shooting decision making. Yes, kasi bata pa naman siya bro eh. Pero pag talagang natutukan yan at naturuan pa natin ng maayos, may share pa natin mga experience natin sa PBA. I think, sabi mo 3 years from now, pasok siya sa top 5. Tsaka si yung Richard Belches, Jay, di ba napansin mo? Kasama natin, di ba? Para siya si Poy. Para sa sponge, accept ng mga learnings. At importante yan sa isang gusto maging massive player. Coachable siya, no? So, we highly recommend Richard Belches also. Father. Oh. Sana mga sa mga coach ng PBA, bigyan niyo yung pagkakataon yan. Richard Belches. Oo naman, masipag na player yan. Talagang willing siyang matuto. Kung ano pa yung pwede i-share sa kanya, yes. Chabul siya talaga. Uy, trending ka ngayon. Bakit? Yung payo niya kay Abando. Trend yan dahil nag-repose. Totoo kasi galing sa puso mo yung sinabi. Tal, sabi ko sa'yo, hindi ka plastic. Ako, sinashare ko lang yung pinagdaanan ko. Ayoko na yung pinagdaanan ko, papagdaanan nila. Baka hindi nila kayanin. Ako, kinaya ko eh. Baka iba ang mga tao, baka gumibab na sila ako. Hindi ako gumibab. Diyan kami proud sa'yo, Mac. Palakpakan para kay Mac. Mawala ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa, sabi ni Boss Monching. Kaya yan ang aral na natunan ko kay Boss Monching. Palo.
Pagalan nyo muna si Jaconatics Assemble. Assemble. Saka si Peter Jun Simon Official. Yung Sintal. Official. Malapit na. Malapit na. Si Mac Macardona Official. Mac Macardona Official yan. Ang dami ko ng followers doon. Don Don 25 Monteveros. Oy, DH25. Don Don DH25 Monteveros. Diba? Sabi sa'yo 1 month, ano na yan, 50,000 na yan. At ang tawag sa grupo natin ay Team Amazing. Team Amazing. Ang lalaban sa Team Bayaman. Ay. Kailan to? Kailan? Malapit na, hinihintay lang natin. Nag-message na ba siya, no? Oy! Hinihintay natin yung sagot nila. Brett, sinashoutout ko, no? Team Doggy, babalikan kita, promise. Ay, di ba mamuhuli Doggy, oh. Alam mo, nananaginip daw siya, Team Doggy, nananaginip siya tuwing gabi. Nakikita yun, tayong magmumukha. Yung game natin sa Hortaneta dati, kung pabiro-biro, sisiriso kita sa next game. Pero sa Manila na yung game. Sa Manila na. Nakapagod mag-motorbike papuntang Sambayon. Alam kayo, saan? Saan yung game natin? Ngayon medyo nakakondisyon na yung katawan ko dahil nakapaglaro na talaga ako ng maayos. Okay, pwede. Babalikan kita, Team Doggy. Ito yung daw ang pinaka-record, 128 mo pa, Patron. Alam nyo, mga ka-amazing. Oh, wait lang, may sasabihin ako ha. Oh. Sorry, Rico. Hindi, inestorbo mo na ako, ikaw. Hindi. Kasi, tol, nabasa ko, no? Nabasa ko. Ano nabasa mo? Sige, explain. Ito yung drafting daw na ang mga, ano, pinakamalakas daw na nagpa-drop. Nagtiwala ka doon? Hindi, pinakamarami. Hindi, nabasa ko rin. Pinakamalakas daw na, na-drafting sa PBA. Ako, 2009 ako. I don't know. 2009 yun sa akin. Pinakamalakas na nag-protest. Sorry, sorry, pero hindi. Dahil... Pinakamarami, pwede. Pinakamarami, kasi yes. Kasi nakalagay na sa record 128 na nagpa-draft. Pinakamarami. Kasi yung mga nagpa-draft dati, talagang hinug na hinug na. Eh ngayon, pahinug pa lang sila. Di ba? Mm. Pero kaya rin siguro madami dahil may pandemic. Hindi nakapagpa-drop yung iba. Dati, maraming nabitin doon. Ay, tol, meron pala nagpapa-drop na kababayan ko. Ayan, meron pa habol yung PJ Simon. Kababayan ko sa Makilala North Cotabato. Good luck and God bless sa... Batch namin ni JJ. Sino? Yung itong incoming drop? Hindi ako na-drop. Si Harel Manliges at saka Jesse Sumuda. Good luck sa inyo, God bless. Sino yung draft class mo? Dahil sino kayo? Tama, malakas to. James Yap, Sanitos, ako. Sila. Hindi, sabay ba kayo ni James Yap? Hindi, sabay kami. O Rich Alvarez. Rich Alvarez, yun. Rich Alvarez, number one draft pick, di ba? Number one si Rich Alvarez. Number two si James. Number three ako. Randel, number four. Sanitos, number five. Sanitos, number five. Puro Hall of Famers niya. Oo. Oh, hindi nga. First two games, hindi ginamit. Oh, hindi ginamit. Dahil rookie daw. Yung puti. Mergano. Tatanga-tanga yung coach na yun. Sorry. First pick, hindi mo ginamit. Yung Rich Alvarez. Tatanga-tanga na coach yun, di ba? Racist daw. Sorry. Pero, sorry sa words, pero... Totoo lang. Totoo talaga. Ay, hindi siya naglagay. O ngayon, pag-usapan natin. Ito, alam nito. Ito ang tatanungin ko eh. Sino yung pinakamalakas na lineup ng national team dati? I'll be again biased. Hindi biased. Totoo. 2007. Nila Asi Taulaba to, di ba? Si Danny Siegel. Daniel DiPonzo Kirby. Wala si DiPonzo. Andiyan pa yung bata ko? Mark Aguiwa. Imagine, I was telling JJ. Yung time na yun, nagda-dunk si Mark Aguiwa, di nila alam. Nag-workout. Ako, ayun, si Gagiwa, chubby na. I was surprised, si Gagiwa, nag-workout. Tama ba yun? Chubby na si Gagiwa. Mike, di nag-workout eh. Ano workout niya? Isa lang workout yun eh. Yun, yung shoulders. Puro shoulders lang. Woo, Mike! For 2 hours. Ikaw magsabi, si Gagiwa, chubby na. Ayaw sumama sa atin. 2001? Hindi naman nag-ano yun. Kondisyon pa rin bata ko. Kahit chubby, nakakatalag pa rin yun. Ganun talaga katawan niya, bro. Noon, si Botong. Botong. Sabi niya sa akin, ready mo na yung passport mo. Sabi ko, bakit? Basta, si ready mo. Pupunta ka sa ano, national team. Sabi ko. Oh, si Botong. Okay, oh, best player of the conference ako nang ganda. Galing pa kami so, sa itapin. So, in-invite ka niya. Sinabihan ka ba? Ano nangyari? Ano nangyari ba? Click lang di natuloy. False alarm? Siyempre, alam mo na kung sino coach na doon. Sino na coach na doon? Favorite coach ko yung nag-trade sa akin, of course. Hindi, wala akong hate, pero... Hindi, totoo rin naman yan. Hindi, si coach Chot ang kumukuha sa akin nun. Hindi lang natuloy dahil ang papalitan ko yata, ka-ano ko rin, ka-archer ko.
Kinukuha ko ng clutch shot ng tutor. So, ano yun? Yun. Yun talaga, papalitan ko ang sabi sa akin. Baka kailangan yata nila ng pure shooter. Baka ganun. Oo, kaya hindi ako shooter eh. Baka ako. Siguro, Mac. Floater ka, Mac. Floater. Meron na silang, ano, yung nag-create. Kailangan naman nila yung ano, space. Basta tayo ngayon sa New Zealand, pang 8 days na natin. Sarap, sarap. Sold so out. So far, so good. Sold out, sold out. Sold out. Business is good. Business is good. Kami sa ano, Pilipinas. Kulang yung LaSalle jersey na dalhin. Namimiss ko ang Pilipinas. Gusto ko na maglaro sa Imus. Kami kanina, Pete. Kasi ikaw, kasama yung family mo. Hindi, mamaya. Mag-workout ako mamaya. Pero yung family mo, siyempre. Hindi ako mag-workout. Ay, ano, wait. Pero may workout ako mamaya, tol. Pero legs lang, legs lang. Dahil pinaghahandaan ko talaga ang Imus dahil naiyan na kayo. Smoching! Playoffs tayo, playoffs. Sana, ano, pagpili natin, tuloy-tuloy na yun. Ngayon tayo natin. Nice. Nice. Sana all. Kumanda po kayo. Please support Team Imus, SB Squad, Libus Monching, Talisao. Pasok na sa playoffs. SB, SB Squad, so sub versus sub. Sana all. Libus Monching, sana all. Ibigan siya ng, ano, Congress. Nagpaparinig. May isa lang. Ganda ng view dito. Boss Monching, may isa lang akong napansin dito sa New Zealand. Kuminis ang kutis ng Jerwin Gako. Malamig eh. Hindi yan, bully ah. Hindi ah. Compliment. Fact. Compliment. That's fact. Kasi nag-sorry na ako sa kanya. Kahit tayo compliment mo siya, para pang-aasar pa rin eh. Hindi, eh Mac. Ikaw na yun, Mac. Utak mo na yun. Pero kuminis nga talaga. Oo nga. O, tignan mo yung panilita mo. Kuminis na, tingnan mo. Ikaw, kuminis mo ka, hindi. Parang sinasabi ko. Sa'yo, ikaw. Malamig. Timay mo ka mo. Malamig kasi, oh. Lahat naman tayo yata, eh. Malamig. Pati ako, eh. Amazing Rico. Dito sa Polynesian Spa. Amin naman. Yung pinadapa mo siya. Face naman namin. Yung kwentuhan namin, tuloy po papunta sa YouTube channel ni Macmac. Okay, part 2. At nigga ko natin. Welcome back. Welcome natin. Amin naman. Patuloy ko na to. Patuloy ko na. Lipat sa'yo. Patuloy mo na PPA Motoclub. Lipat na. Lipat na kayo. Gago natin. Magkado na official. So, ilan na? Ilan na mga ka-amazing? Wow, tourist! Sir? Are you a tourista? What you do for living? What are you doing for living? Ano yan? Anong burger yan? Grass-fed New Zealand beef. Grabe, oh. Sarap. Dofer Burger Pew. Tita, thank you. Sarap. Tita, thank you so much. Masarap. Masarap talaga, tita. Sarap, no? Yes. The best burger ba dito? Ito po ang ginagawa niya sa New Zealand. Walang ibang ginawa kundi kumain. Tapos nagtataka ka, baka tataba mo lang. Where's mine? Same. Dito yung ano, ha? Or... Tingnan mo yung park dito. Ha? May fountain pa? Meron din naman sa Manila. Pero ito yung maganda. Dito, yung public toilet nila. Tingnan mo. Yung public toilet, malinis. Parang bahay. Yung public toilet, parang bahay. Lang mga Pinoy sa Kurage po ay YouTube lang. Ah, pakiramdam ni Jack, nararamdaman ni JJ. Dapat si mo pa yun. Ano siya nakasando? Ang lamig sa labas ha, tapos nag-ice cream to. Yung mga ice cream napansin mo? Kayong dalawa magka-roommate kayo. Lagi kayo nagbabarahan. Pinangalanan nga kayo ng Team Mago. Hindi, Team Maga. Team Maga. Team Maga, Macmac Cardona, saka Jerwin Gago. Team Maga. Maga. Oh, yun, nag-compute na naman, oh.
Gago, inaano ko sino nag-like ng picture natin. Okay ba yung video ko sa'yo? Kasi kapag si Macardona, nag-i-inventory po yan ng jersey niya, nagbibila ng pera. Kung alin yung kulang, yung kulang. Si Mac, pwede na mag-live mamaya. Ano na ba siya? Sige, live ako mamaya. Mag-live ka na, pwede na. Para makakilala mo yung mga... makilala ka palalo ng mga kasama ka. Ang problema daw kay Macardona, ayaw basahin yung comment. Hindi rin siya marunong magbasa. Secret lang natin yung mamaya pa lang nila malalaman na hindi ako marunong magbasa. Hindi binabasa. Uy, binabasa ko. Mahirap din magtrabaho sa ibang bansa. Mahirap. Ano trabawin mo talaga? Kasi kami nga naglalaro, 2 weeks pa lang, mahirap na eh. Kasi ang hour mo, paano, 22, di ba? Kasi doon, kahit pa paano, talaga nakakalabas-labas ka dito, talaga kailangan pukpok ka sa trabaho eh. Kasi meron din trabahong parang pukpok pero hindi ka magtatrabaho dyan. Hindi talang ganun. Talang may easing trabaho rin. At sa Pilipinas kasi, pag sa bukid ka, pag nagtanim ka, may pagkain ka. Dito, wala eh. Ang masarap lang dito, kumbaga, kahit minimum wage niya, nakakain mo yung gusto mo. Wala na. Kabayan! Kabayan! Stay amazing! Unsa man? Kabayan! Hey, what's up, Lada? Kabayan! Luna ko yun, no? Kala mo, ikaw lang. What's up, Dad? Sabihin na natin pangalan. I'm sure nanonood siya. Nagulat kami. Huwag sa akin, bro. Huwag sa akin. Para sa'yo. Huwag sa akin, bro. Hindi, para sa'yo. Sorry, ah. Hindi naman dahil doon, pare. Siyempre.